Sadyang wala na talagang tatalo sa pagsikat ng araw. Ito talaga yung pinakamaganda. Ang ganda-ganda. Mas gusto ko talaga yung sikat ng araw actually kaysa paglubog. Yung pagsikat kasi ng araw ay talagang parang dala ng isang napakagandang umaga. Sana ganun din yung nararamdaman mo kasi ako ganun talaga yung nararamdaman ko. Napaka-nature lover ko. Talagang I feel very connected talaga sa Earth, sa Mother Nature. Lahat na kalikasan actually. So, maganda naman talaga, di ba? Tingnan naman ninyo, oh, di ba?